Si Dreamboy na merong taong sobrang mahal na ex na niya. Pero ex na talaga. Dahil hindi na pa pwedeng maging kanya ang taong to na pilit niyang ipinaglalaban. Pilit niya na gustong pangarapin. Hindi na nga po pwede kasi may asawa at anak na, pamilyadong tao na, kasal na. Bet na bet pang kumabetso. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Magandang araw, Mr. Dreamboy. Wagas kang magmahal pero para kang ungas. Isipin mo mula umpisa, alam mo nang mali, tinuloy mo pa rin. Bakit wala na bang ibang paraan? Ay, kumuha ka pa ng bato na ipupukpok mo sa ulo mo, sinisira mo ang buhay mo, lalong-lalo na doon sa pag-iisip mo na tapusin ang buhay mo. Hindi maganda yun. Yun lamang po. God bless. From Angel Alan Avanzado. True. Sinisira mo ang buhay mo. Para ka raw ungas. Alam niyo yung yung sad boy, dapat yung kwento ng secret file sender, yung ginamit niyang codename dito, hindi Dreamboy, sad boy. Charot! Charot! With the rot! But again, hindi po natin dapat i-invalidate ang mga ganung naiisip ng isang tao. Dahil posibleng miniminya talaga yun. Pero may iba naman na pabulaklak lang yun. Dahil gusto lang talaga nila na masunod yung iniisip nila. Pero hindi bumigay si Aning. Ito pa sabi ni Robert Jason Terao, kung alam mo nang mali, wag mo nang ituloy, mapapahamak ka lang. Kung ipagpapatuloy mo pa, hayaan mo na siyang makahanap ng kanyang ikakabit sa buhay mo. Makakahanap ka rin ng masigit pa sa kanya. From Robert Jason Terao. Ito pa sabi ni Brian Angkaya, para sa akin, sana nung time na nalaman niyang may anak na, ay hindi na niya pinilit pa na maging sila ulit. May asawa ni. Mali na kasi yung puntong alam niya naman sa sarili niya. Na pamilyado na yung tao, pinipilit niya pa rin. May mga tao kasi talagang darating sa atin pero hindi yon ang para sa atin. Darating lang sa buhay para matuto at magkaroon ng karanasan sa mga bagay-bagay. Maraming salamat, Idol. Hope to see you soon. Shoutout sa Amadeo SK Federation. Ito pa po ang sabi ni Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ng kinig at Secret Files, para sa ating sender, tandaan mo ito. Kailanman ang mali ay hindi nagiging tama. Masarap magmahal, walang masama. Pero kung sa hindi dapat na tao mo ito ibinigay, naku, baka may masamang epekto yan sa ibang tao at maaari kang makasakit ang ibang tao. Pero gayon pa man, dapat kinokonsidera mo rin ang bawat damdamin na ibang tao, hindi lang basta ang sarili mo. Kaya naman, pag-isipan mo muna yan ulit, napaulit-ulit, at dapat mo nang itama kung ano man ang karapat-dapat. Okay? Mabadal sa ang secret at sa Team Rapid Players, especially pinababati ko ang AMD family ng AFP-MBAI, especially kay Miss AJ na nahihiyang mag-headset. Ganyan. Sorry. Joke lang. Kaya naman DJ Rocky, salamat. Wala sa bahay ni Kuya.
Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Kung tutuusin, wala na dapat pag-isipan eh. Pag may asawa na, off na agad. Eto naman sabi ni Bernard Laurejas, lahat naman ang nangyayari sa mundo ay may dahilan. Pero pag alam nating mali, hindi na dapat itinutuloy. Masakit talaga yan. Nung biglang dumating pero hindi na pwede, sana nagpakamatay. Hoy, wag naman ganon! Alam ko masakit ang nangyari sa'yo pero hindi tama na ipagpatuloy mo ang pagmamahal mo sa isang taong may asawa na. Biruin mo dumating ka pa sa puntong magpapakamatay, wag ganon, hindi tamang magpakamatay. Tanggapin mo na siya na hindi talaga ang taong para sa iyo. Hindi naman masamang magmahal. Lalong-lalo na kung sa akin ka magmamahal. Ay? Shoutout daw kay Miss Heidi Mongoya, Magkamit Avila, Cristina The Ramel Maluto. Yun lamang po. Maraming salamat from Bernard Tenant Laurejas. Eto pa sabi ni Mayumi. Kung ako siguro chinat ng chinat ni Ann, big turn off yun sa akin at mapapatanong ako, may saltik ba tong babaeng to? Ikaw, SF sender, deserve mo ang mga sakit na naramdaman mo dahil maling-mali ang desisyon na pinili mo. Ikaw rin ang bumali sa sarili mong rules at ginisa ka sa iyong sariling mantika. Mas pinahaba mo lang ang mga pasakit at dalamhati mo sa buhay sa maling pag-ibig. Naglaro ka ng apoy at ikaw tong sunog na sunog sa lurong ginawa ninyo at sa dulo, ikaw ang talo. Tingin ko hindi ka mahirap mahalin, Mr. Dreamboy, pero maling tao ang pinaglaanan mo ng wagas ng pagmamahal. Salamat na lang at nagising ka sa mahabang kaibangan mo. Etchos lang. Thank you po. Very well said, Mayumi. Eto pa sabi niya, Aliana D. Kaya ako magpapa-enroll na ng driving lesson para malaman kung paano umatras pag malapit ng ma-attach. Charot with harot. Sa buhay may mga maling desisyon talaga tayong magagawa. Tulad ng isa dyan, kunwari tahimik lang pero nagmahal ng taong hindi naman siya gusto. Charot with harot. May mga nagagawa man tayong mali pero hindi ibig sabihin nun masama ka ng tao. Yun ay naging bahagi lang ng isang pagmamahal. Kumbaga parang naligaw ka muna ni Lord para matama mo ang sunod mong relasyon. Parang ganito talaga siguro kapag nag-overthink, DJ Rocky. Yun lamang po from Aliana T. Well, wala namang perpektong tao. Pero kung gusto mo ng maayos na buhay, magdesisyon ka ng naaayon sa tama. Eto naman po ang sabi ni Katrina San Jose. Huwag mong sabihin sa isang tao na magiging miserable ka kung mawawala siya sa buhay mo. Kasi ang pagiging masaya ay dapat responsibilidad mo at hindi ng mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag gawing mundo ang dapat tao lang dahil kahit sino ang mahalin mo kung hindi ka nagtitira para sa sarili mo, lagi ka lang uubusin ng emosyon mo. Pag nagmahal, mahal lang para pag nasaktan, masakit lang, hindi masakit na masakit. Pwede ba yung ganun? Yung pag nagmahal ka, mahal lang, hindi pwedeng mahal na mahal. Para kapag nasaktan ka, hindi masakit na masakit, masakit lang. Pwede ba yun? Nakakalculate ba natin yung pagmamahal na pwede nating ibigay sa isang tao? Di ba pag totoo yung pagmamahal mo, kahit buhay mo pa yung kapalit, ibibigay mo. Eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Hacks ng ibang babae kung paano mapapansin sa mga lalaki kahit may asawa na sila. Damihan ang responses to annoy him until ma-attach na siya sa inyo. Girls naman kung may asawa na, hindi na dapat mag-approach ng ibang lalaki. Hay, maging sender or maging lesson sa iyo, sender. Thank you from Charles Sancho. Hi kay Lian Gonzalez. Alam naman nating bawal, sisige pa rin tayo. Alam naman nating talo tayo, pero go pa rin. Alam nating masasaktan tayo, pero ano naman, 'di ba? True. Bakit pa? Bakit? Bakit pa bibitaw? Kung kaya mo namang tanggapin na may asawa na. Kung kaya mo namang harapin yung sakit. Diba? Kaya mo namang magtiis.
So, laban lang, kumabit lang. Ganun. Charot with Darot. Anyway, Secret File Sender, Mr. Dream Boy. Gusto kong palitan yung pangalan mo ng Mr. Sad Boy. I remember, nung na-heartbroken ako, sa akala ko first love ko, galing kami ng campaign nun. Tapos, love radio DJ na ako nun Pero bata pa ako nung nagsisimula pa lang ako sa industriya. Neneng-nene pa. Wala akong ka-experience pagdating sa pag-ibig. Tapos, Sunday kasi yata yun Kung di ako nagkakamali, dito sa Aliw Theater, may The Feast. Tapos, natagpuan ko na lang yung sarili ko from the banyo of MBC na humahagulgol na naglalakad papuntang Aliw Theater. Meron po kasi kaming daan papunta ng Aliw Theater from MBC. Meron din po kaming hidden lagusan papunta rin ng Star City. So kung ano mang gusto namin manood ng show ng Ballet Manila o di kaya naman pumunta ng Star City, magagawa po namin ang hindi nyo po kami nakikitang dumadaan sa harap. So ganon yung eksena. Pumunta ako sa may Aliw Theater. May The Feast. Saktong-sakto. Di ba may ganun yung parang all of a sudden, yung talk, feeling mo para sa'yo talaga kahit hindi naman talaga alam ng tao yung pinagdadaanan mo. Sabi ni Bo Sanchez doon, do not be desperate in love. Be delightful. Yun yung sabi niya. First time kong marinig si Bo Sanchez. And first time kong umattend ng The Feast sa Aliw Theater. Kahit na naka-1 taon na siguro ako o 2 taon na nagtatrabaho sa Love Radio. Sabi ko, OMG, para sa akin yata to. Tapos edi iyak na naman ako kasi feeling ko tamang-tama para sa akin yung yung lecture. Oo nga naman no. Bakit ang tao kapag nai-in love o na-attach sa isang tao, nagiging desperado, nagiging desperada? Bakit? Siya lang ba yung tao sa mundo? Bakit tayo nagmamahal ng ganun? Sa isang taong hindi naman tayo mahal. O kung mahal man tayo, mali namang mahalin o ibigin. Ang dami-dami namang tao sa mundo. Bakit sa isang tao ka nababaliw na uulo? Alam mo yun? Alam mo, nung time na yun, may lumapit sa akin na usher. Tapos inaabot sa akin yung panyo niya. Tapos sabi ko, hindi ko kailangan yan. Kasi grabe na yung sipon ko. Alam nga naman, punasa ko yung luha ko, pati uhog ko, diba? May ganon eksena si DJ Rocky. Pero I realized after few months, hindi naman pala talaga ako na in love dun sa tao. I fell in love with the idea of the person but not the reality of the person. Kasi he presented himself to me as if na siya yung kailangan ko sa buhay ko. Naging familiar ako dun sa tao. Kumbaga, naging comfortable ako with the person. Nakasanayan ko yung routine na siguro nakagde-date kami or whatever. Pero alam mo yun, yung reality of the person na, hindi ka na nare-replyan. Hindi ka na pinapansin. Hindi ka na kinakausap. Yung mga pangako niya sa'yo from the beginning na i-date ka niya, hindi niya na tinutupad. So bakit? Bakit ka magiging desperada sa atensyon ng taong yun? Nasaan yung respeto mo sa sarili mo? Nasaan yung pagmamahal mo sa sarili mo?
Nasaan yung pag-iingat mo at pagbibigay ng importansya doon sa buhay na ipinagkaloob sa'yo ng Panginoon? So all those thoughts were running in my head after kong marinig yung sinabi ni Bo Sanchez. And then, siguro after 1 week, ayun. Biglang nag-post yung taong yun. May jowa na. Pinagsabay pala kami. Charot! Binola lang pala talaga ako. Alam mo yun? You have to really choose your battles. Napakaiksi ng buhay para maging malungkot, para maging desperado. Lalong-lalo na kung yung taong pinagkakadesperaduhan mo ay isang pamilyadong tao. Siguro ang ganda talaga nung girl. Tapos siguro feeling mo ang pangit mo. Pina-full ka lang palagi. Kailangan lang niya ng makakasama sa mga pagkakataon siguro na hindi sila okay ng mister niya. Pero do you think yung ganong klaseng tao magiging faithful sa'yo kung sakaling hiwalayan niya man yung asawa niya at maging kayo? If you want a true kind of happiness and a peaceful life, make the right decision. Huwag mo nang habulin yung taong mali para sa'yo. Dahil hindi mo makikita yung tamang tao para sa'yo kung patuloy mong hinahabol yung maling tao para sa'yo. Kailangan mo siyang pakawalan para magtagpo kayo ng tamang tao. And you have so much love to give. And you have to give it to someone who really deserves it. At hindi yun deserve ng taong naghahanap pa ng ikakabit niya sa buhay nilang mag-asawa. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. This is Mr. Dream Boy's Secret File. Sasakyan si Ka